Kaya nga muli, sa lahat, deserve po ninyo itong binibigay ng appreciation sa inyo. So again, congratulations, ipagpatuloy po natin. Ito natin tulungan na to, yung samahan po natin na to. Alam ko, yung Panginoon ang magbibigay ng ganti sa inyong mga ginagawa. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Board Member Gabby Mungkong at Barangay Captain ng Barangay Baluco, Kapalit. Thank you very much, Sir Vincent. Sa akin din ako ngayon, nakala po siya dito. Alam ko po na alam niya yung nangyayaring pagkanaman ngayon. Sa ating pong Vice Mayor, Peter Nabo, sir, good morning. SK member, my fellow barangay captains, SK Federation President, Chief of Police of Kapalit, Sir Alex Santos, and yun po, usahin ko na para may makalimutan ako. Si Police Major Joy Placido, sir, good morning. At Sir Jaime, Special Person, good morning. At po, nandito ngayon ang masahin ko na nga po, may makalimutan ako. Siyempre si Sir Richard Alarin, ito leader of Kapalit Appropriate Sir, good morning. At iba pa pong kapatid, neto pong karangalan to speak before you. Bakit? Kayo pong frontliners ang bagong bayani ng ating bayan. Nino rin may duty, karang-kakatang checkpoints. Nino may duty, kay Kapalit Public Market. Nino rin may duty, kaya tabi na rin kapulisan at barangay. Kayo po ito. At saludo po kaya kayo. Alam niyo po, sabi nga, we cannot give what we don't have. Pero kayo, binyeye in sarilyo, kalumpayo, meron po naman pong pandaksikaran na nagkakaluluan. Pero, alita mo, pepatugot, bangkanita, makabiyasaw, karengkenatang mangailangan na kabaleng. Ang nakasama po, ito pong kenatang brotherhood, sisterhood, miral po sana, at kenatang dayan kakawan, ang mamang ni Sao. Nenarya po, ketang Biblia, ni Mami Jane. Nino kaming matimbang, abing niya. Itang mebalong alam-alam, o itang makwanta. King mata na ni nga pong ginong, ingsaw na ni kalulo, ya ing akakit na, manibat ang king batwa, perfect ako. Kaya itang sang tamong kalulo, ya pinita, ing pumuntok, kay nga pong ginong. Anya sana, ikaw kung sana, sana, manang kaya kami. Pista na lang sweldo, pero kaya po sapat, ing salamat. King, bibigyan ko kaya kayo. Itamumo, akal pong salamat, hindi kayo kalasuyo, Councilor Jen Lopez Galusong. Mabuhay ang bayan ng Kapalit, mabuhay po ang kanyang pagkakapatid. Salamat. Maraming salamat. Good morning po kay Katarungan. Pasalamatan ko po kay Kapulisan Tarungan Sumeni, headed by our Chief of Police, Sir Alex de los Santos. Siyempre po yung kamag-anak po, ako si Sir Jaime Sanjego, ni Deputy Castro,
Ako po ay Alarin, Sir Alarin. At kami po ngayon kay ngarap ko. Bayong Pilyarini, ikit ko po efforts na ning municipal administrator tamo. This kanya po meeting ay ni bayo po may buo, ining pagpupulong tamo ay ni. Palakpakan tayo po isa gender day. At ko po ng mag-isnaan tamo po Sek, kaya may tayong Vice Mayor's Office staff, ako po yung Mayor's Office staff. Nyame po ulang po yung pagpupulong ay ni. Ngayon po, sabi ko din po, ining aldongay niya magbirutan ko po rin niyari ng grupo, ining aldongay ni para kay kanila po. Renong proyekto na po ng local government unit yun, ng munisipyo, aliya po maging successful, nung kayo po may nagtabege kami. Kaya para salamatan na ko kung dakal na sinopay na kami po kay panahon na kailangan na kayo. Dakal pong salamat. Paano ko po, nakumantinanggap sweldo, may patande kami. Ining bibiyemi na ini, alaman nita kay sinawag yun. Nya kami po'y manintun kay kayo, aliwai kayong manintun kay kami. Yan sabi ko ang kagawad Joel lang din. Malwag lang ako kung handingan. Sabi ko lang din kaya. Kalupang ko rin tao gamang pine. Ring Zumba Girls Queens. Naling Sampalok. Pinapinulakan lang din. Rin pong miyaliwang chapters na rin MDF Guardian Samu. Rin pong Bantay Bayan. Ang po rin Marshall. Aso kadampukan sinada chapter. Rin pong Task Force Aguila Tamu. Kabuuan na ng force multipliers. Alala kami kung aliwang sabihan nung thank you po. Saludo kami po kayo. Nagbibigyan po tamang po kaya rin ang tumayin. Good morning po, Konsehala Mavit Mendoza. Thank you so much for Consuelo Mavit Mendoza. Zumba Queens. Led by Mami J. Isip, ang ating very sexy na dance instructor. Ayan. Mami J. Isip. Ayan. Thank you so much. Our intermission number from the Sampaloc Zumba Queens. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you
feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Serviço. job, you like what you're doing. Kagwapo, yakin ko itang, basta masaya kang gagawa. Masaya mo ba? Ah. So, yun po ay pagsunod, that is obedience sa love. Basta, sabi mo,
Kaya benepunin labita. At siyempre, excellent job. Ang gagawa niyo po, higit pa kaleta po ating gagawa kahit kasi disweldo lang. Pero ngayon itawag po pala. Halata mo pong sweldo, pero pagyan tayo papunta na tamang oras. So, puli po mo kung maglakban kaya kayo. Ininamo po yung lakuhan ko. Sabi po ng 1 Corinthians 15:58, kaya nga mga kapatid ko minamahal. So, sabi ko rin kasi, kalugaran na kapatid. Magpakatatag kayo, huwag matitinan. Kayo ay laging sumagana sa mga gawain ninyo. Sumagana kayo po, masigan kayo, lagi kayo po malakas, lagi kayo po achievement. Lamang dahil niyo po na masasayang hindi kayo gagawin. Para po para kay panalangin. Salamat po dito sa naging huweltos, sa naging naninig pa, at kami ng banal na Espiritu Santo, magpasalamat kami. Yan mega na kami. Salamat po ka rin Megtanog. Salamat po ka rin Dinadang. Salamat po kay kayo ng ganaganang dewa. Kaya kami ngayon yung oras ay higit kami magpasalamat Ginong yung kasipagan ng dewa kamo. Kaya kami yung tagapanguna, Sir San Diego. Salamat po. Di na niya kamasya ng tawan. Di na niya katulubos sa pangunawa. Di na niya katulubos sa nanong akong burina pong magawa para kay Balen. Tandaan niya po, kung masasayang yung gagawin niyo, sabi na po ni Binuda, kung salamat na yung salita mo, kung magpalakas kaya kami, salamat po, mako kami, muli kami, masaya, muling hindi kayo po yung piglingkuran ni. Yung piglingkuran na kayo, maging maka-Diyos kami, makabalen, at makatao. Kung salamat, kaya lagyan ng Yesus. Hello, announcement lang. Sa minuto na. Sa minuto na po. Personally po na ako, masalamat po kayo. At itang pangarap dito, muli ko mayari kayo na malapat ng panahon at sasabyan kayo. May ganap na po kayo ni Apin po yan, nagdo yung iniki kayo niya po yan, kaya kami salamat. Nararapat lang. Ito, kayo din po na bayanin talaga. Salamat po. At tuloy-tuloy tapo pasibayo. Painaw-tawo kung pilangan to, magkukurang tayo naman. Kaya po, kaya pa ba? Isang bagsak ka? Dalawang bagsak? Sunod ang bagsak? In behalf of our Force Commander, Police Lieutenant Colonel Jose Chalmar Bundaya, our Deputy Force Commander, Police Major Joy Placido, sir, ang aking platoon leader, batang-batang platoon leader, Police Lieutenant Richard Alarin, sir, Sir Alarin, ang aking mga kapartner, si Sir Cortez, nandyan, si Sir Joshua, at si Ma'am Mitz. Palakpakan po natin yung mga kasama kong tigan. At siyempre yung chief tigan namin si Sir Rosal po. Muli po, maraming salamat. Kapaling Patrol Base, First PMFC, nagpapasalamat po sa inyo ng maraming salamat. Merry Christmas and maiwan po yung Task Force Agila. Pwede na po tayo umuwi. Thank you. Task Force Agila, maiwan kayo. Sige. Task Force Agila, kandyan na lang siguro, nakaupo kayo. Upo po tayo. Guess po natin. Saan po kayo? Sir Richard. Sige. Yung dalawa po, sa pastor. Yung mismong pastor namin dito, meron ba? Lahat po ba nabigyan? Pero yan ang kutsara tinidor. Para paglabas po natin dito, lahat may biyaya. Ayun po kayo, pakidistribute. Upo muna po tayo, please, pakiusap po. Wala mo nang patayo kayo. Kung nagawa natin kanina, mamaya yung...
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, inimbita ko po kayo na sana supportahan niyo po yung aking channel. Pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At maraming salamat po. At salamat din sa mga kapatid ating OFW dyan. Sa naman po kayong panig ng mundo na naroon. Lagi po kayong mag-iingat. God bless. At tapos na po yung event doon sa yung venue. Sa Blue Ridge po, tapos na po yung mga aming activities tungkol sa recognition ng ceremony ng mga yung mga force multiplier. Yung mga awardee po na nabigyan po tayo ng awardee individual at saka po yung grupo po at saka by chapter po. So unang-una nagpapasalamat po kami kay Mayor Jun Titangco, kay Vice Mayor Peter Nucom, maraming po salamat kay Sec Glenn, sa mga konsyel po ng bayan. Mas maraming po salamat sa mga konsyel at barangay po. Kanila Kapitan Dennis, nandun sila. So maraming salamat po kay Kapitan Dennis. Tapos po sa mga kapitan nakasama po niya. Sa mga konsyel po ng sa bayan. konsyel ng bayan. At saka kanila Sir San Diego. Sir, maraming salamat po. PPO yun, PPO. Ayun, maraming salamat po sa inyo. So, Sa happy ng pulis ng Apalit po, Chief Hepe, maraming salamat po sa inyo sa pagbibigay po ng recognition sa amin. At may gusto kayo shout out? Sinong gusto mo? Sa lahat po ng mga hindi dumalaw, meron pa naman sa susunod. Meron pa. Pagsikapan po natin maging masipag sa Mike Delta Force at lagi po tayong active at magkakaroon po tayo ng award kung sa kanya pinaghirapan po natin to. Sa atin po ito. Salamat po. Maraming salamat. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Ako po si NF Ako Official na nagsasabi to serve and to protect GMDFI, MDF, Mike, long live Guardian. Ayun. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ganun na. Ganun.